Mainit na hapon. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, bago tayo magsimula ay mega love shout out po kay Mami Marcy Calunod. Alright, kay Ma'am Analisa. Yan, kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Grabe ang init ngayon. Kay Ji Chang Wong, ayan, mega love shout out. Kay Paul Lunisa Official, kay Kagawad Antonihan, kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out. Ayan, kay Giyahing Frankel Sam, at saka kay Nani Sanchez Black. At sa lahat, mega love shout out sa inyong lahat. Alright, natin pong pagkukwentuhan ngayon ay tungkol sa mga kaganapan kagabi sa Senado, ano, kung saan kanya-kanyang palusutan na kanya-kanyang alibay, kanya-kanyang pagandahan ng kwento. Alright, kung sino ang paniniwalaan nyo, basta ang mahalaga, ang Senado ay nagkaroon ng shooting incident, diba? Yan ang importante. Ngayon, ano ba ang ano doon? Ano ba ang ano ba ang naging problema doon? No? Ang naging problema doon ay hindi na nila nagsimula ang lahat pala na yan. Para fair naman tayo, ano? Nagsimula ang lahat ng iyan para ano, gusto kong maging fair tayo dito, kasi kayo ang humusga kung tama ba, no? Pampolitika ba or talagang hinuhuli ang may kasalanan, no? Ang ano ko dito, sa mga kaganapan ay mamaya na sa akin. Mamaya na yun sa akin, no? No, basta kayo ang gusto kong mag-comment kayo dyan. Ano ang mga nangyari? Ano ang take nyo dito? Kumbaga, ano ang inyong palagay? Pampolitika ba? Or talagang ginagampanan lang nila ang kanilang trabaho, no? Kaya bago tayo magsimula ay mega love shout out sa inyong lahat. Alright, 1 million in the house. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat sa nararating ng live stream na ito. Nandito ako ngayon, nagtatago ako. Nandito ako ngayon sa barracks kasi sobrang init. Dito ako nagpapahinga tuwing walang biyahe. Dito ako kumakain. Ayan, sa likod ko. Diyan ako, nakapwisto ako sa doyan. Duduyan ako. Ayan, kaya makita mo gumagalaw-galaw. Nagduduyan ako. No? Ang nagsimula ang lahat ng ito nung nagkaroon ng balasahan sa Senado kung saan nakuha ng kampo ni Alan Peter Cayetano ang majority sa Senado. Nagkataon din naman na nagkaroon ng botohan sa article of impeachment ni VP Sara Duterte, ano? Ngayon, ang inaano ng mga kanilang mga opponent, mga anti-Duterte, ay talagang sinadya nilang magkaganon. Sinadya nilang umabot sa ganon. Iyan ang mga palabas ngayon. Ngayon, ang naging kaganapan ng Lunes ay yun nga, naging nakuha yung majority ni Alan Peter Cayetano, kung saan itong si Tito Soto ay alam na nila na darating si Ronald De La Rosa. Kaya
ah, maaga pa lang ay pinapwesto na di umano yung mga NBI doon sa loob ng Senado. Kaya ang kaganapan nung Lunes ay nagkaroon ng habulan, nagkaroon ng balyahan doon sa loob ng Senado, na kung saan ang pinaninindigan naman ng kampo ng majority ngayon ay hindi na ginalang yung Senado, no? Kaya ang nangyari, binigyan nila ng protective custody itong si Ronald Bato de la Rosa, si Senator Bato. Binigyan nila ng protective custody. At pagka Martes naman naghain ng resolusyon yung 5 opposition, kung saan pinabibilangan ni Soto, ni Ontiveros, ni Tolpo, at ni Gatchalian, Pangilinan. Wala pala si Gatchalian, si Pangilinan at saka si Ontiveros, no? Pagka Martes. Pero Martes pa lang talagang umuugong na ang napalibutan na ng NBI yung Senado, hindi na umaalis yung NBI. At yun nga kaganapan kahapon na talagang napakaugong na aarestuhin na si Senator Bato, kung saan ang kanilang pinaniniwalaan ay legitimate ang warrant, international warrant, na kung saan hindi na kailangang idaan sa local court kasi nga ang NBI daw ang kaano ng international, no? At yun nga, dumating ang hapon na hindi na sila magkanda-ugaga. Pagdating ng mga alas 7 na nagkaroon ng meeting ang majority sa Senado, gawa ng itatransmit na nga yung article of impeachment sa Senado. Ngayon mga alas 7, nagkaroon na ng paghahanda yung Senate Sergeant at Arms, kung saan pinahanda na yung kanilang mga security na kumuha ng mahaba kasi may aarestuhin nga, ina-announce na sa media, no, na may aarestuhin. Hindi nila sinasabi nung una kung sino ang aarestuhin, pero mga bandang alas 7:30 or alas 8 ay yung mga media man ay dahil nga nandoon sa second floor, may naririnig silang nagtitik-tik doon sa labas, kung saan sa labas itong tagos na daanan doon sa GSIS building. Kumbaga pinaka-exit natatagos doon sa GSIS building. Yun pala, kunwari nag-pull out yung mga NBI, yung pala pwinestohan doon sa marami nang nakapwesto doon sa Senate SSS building, na kung saan yung may tagusan doon na tagos hanggang Senate. Kumbaga ini-expect ng mga NBI na tatakas si Senador Bato, doon dadaan sa GSIS building. Kaya ang nangyari, pinaposisyonan nila doon hanggang sa sabi may nagtitik-tik na yun nga yung inano na aarestuhin, kung saan aarestuhin nila yung ang nangyari, may mga dumating na info na yung media man ay napasok na rin ang mga NBI, kaya nag-lockdown yung Senado, pinull out lahat, pinalabas lahat yung mga media man, kasi nga yun ang mga umuugong na balita na may nagpanggap na media man doon sa yung mga NBI nagpanggap na media man. Pasensya na po kayo, kakakain ko lang, alas 4 na ng hapon, pero kakain ko pa lang ng tanghalian. Kakain po namin. Kaya pa, pasensya na po. Yun nga, hanggang sa dumating na ang palalim ang gabi, nagpo-posisyon na yung pulis at saka Marines
kasama yung mga pusaa doon sa second floor, kung saan may naririnig na may nagtitik-tik doon sa kabilang kabilang lagusan, no? At dumaan yung mga oras na itong si nag-prepare na para sa assault doon sa sinasabi nilang aarestuhin. At yun nga, maya-maya mga alas 9 or alas 8 kagabi, nagkaputukan na ngayon nung una lumabas sa mga live stream nila, lumabas sa live stream ni Senator Alan Peter Cayetano na itong si NBI Director Matibag ay sinigawan pa itong si Pia Cayetano dahil nga nagkaputukan na, no? Ganon ka astig yung ating NBI Director. Talagang hindi po pwedeng diktahan ng kahit na sino, kahit senador ka pa, dahil si ang Director ng NBI. Parang ganon ang dating, di ba? Yun lang ang ating doon, take lang natin, opinion lang natin yun, no? Parang ang dating wag mo akong sisigawan, NBI Director ako, no? Walang sino man na pwedeng dumikta sa akin. Kaya ang nangyari, nagkaroon na kung saan tumatawag na sila si Senate President, kasi nga siyempre naalarma na sila. Nagkaroon na ng putukan doon sa loob, kung saan dumating yung mga oras na nag-declare itong pumasok si John B. Cremulya doon sa loob, at dumating yung mga oras na itong ang ating presidente ay labas ng video kung saan wala siyang pinapahintulutan, wala siyang kinalaman. Kumbaga, kalma ang lahat, sabi niya, di ba? Kalma ang lahat. Walang pag-aaresto, walang NBI diyan sa loob. Ngayon, ang kahinatnan, kauli-ulihan, may nadampot pala yung isang NBI doon sa doon sa kung saan may nagtik-tik. Nadampot yung isang agent ng NBI. Kaya ngayon, itong mga araw na ito, ang kaliwat kanan na preskon, itong nag-preskon nga ito si NBI Director Melvin Matibag, na ayun na, itinatanggi niya na yung nahuli na NBI ay hindi organic. Kumbaga, yun ay isang tawag nito, may tawag kasi dyan, yung nakalimutan ko yung pagkatawag niya. Kumbaga sa military, yung kapgo, no? Hindi regular talaga na NBI. Kumbaga parang asset lang nila, informer, no? Kaya ang nangyari, may mga pumutok pa na balita na itong isang attorney na NBI din ay ginamit nung isa na nahuli nga, na iyon ang nag-utos, no? Kumbaga, hugas kamay na yung direktor, yun lang ang natin noon, hugas kamay na yung direktor ng NBI, gawa ng siyempre nagka-booking na, di ba? Nagka-booking na. Kaya ang magiging consequences nito, yung nahuli, talagang wala siyang choice kung hindi tanggapin niya na yung parusa ng pagkakulong, gawa ng wala, tinatanggi na siya. Ngayon, ano ang magiging laman nung investigasyon, nung testigo, kung anong mga sasabihin nitong NBI nito na nahuli, no? Yan ang mga abangan natin sa susunod, kasi nga wala pang
Pasensya na po kayo. Aalis na kami.